Isang makulay, masigla at puno ng saya na pagbati sa ating mga pamilya, kabataan at lahat ng ating katuwang na nandito ngayong araw para ipagdiwang ang Pag-ani 2025, harvesting the transformative stories of 4-piece model families, exemplary children, and outstanding youth. Ngayong hapon, hindi lang basta kwento ang ating pagsasaluhan, kundi mga kwento ng katatagan ng pamilya, determinasyon ng mga kabataan at tapang ng mga kabataang piniling manguna at magbigay inspirasyon. Ito ang mga kwento ng mga pusong hindi sumuko, mga pangarap na tinutukan hanggang matupad at mga taong nagsilbing liwanag sa kanilang komunidad. Ngayong araw ay magsisilbing patunay na kapag ang pamilya ay nagkakaisa, kapag ang kabataan ay may tapang, at kapag ang komunidad ay nagtutulungan, siguradong may aanihing tagumpay. Kaya't humanda na dahil ngayong hapon, aanihin natin hindi lamang ang kanilang mga tagumpay, kundi pati na rin ang mga aral at inspirasyon na magdadala sa atin sa mas matagumpay na bukas. Tayo po ay magsitayo para sa ating panalangin, pambansang awit ng Pilipinas at bagong Pilipinas hymn. Na kami pumakno nga nibiyagan nindat mo, idatanda kami bikan mangat na pinhod mo. Dawat milinggop hino aya tuboblemi, he ay makiwada-wada kida kami. He ay makiwada-wada kida kami. He ay makiwada-wada, he ay makiwada-wada kida kami. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wal barakatuh. Salam pa mga kiaulungan sin Tuhan. Pianaugan niya Nabi Iban Quran. Kasilasan niya sa plag pakatilingkal alam. Maglasa kita niyo bat tumanag. Mbo Tuhan, tunggal nu sa sangdolan kami. Buwanin kami rijiki maglabi-labi. Lausangom rahmat nu subay pinudji. Hangkan kita bi subay magkasih-kasih. Sa ngalan Pangurungan, pangutuyong Espiritong kalatag nun. Pangurumon kang usalat, pangkalikupanan. Pangurumon kang pangirayan, at kang walay sikog balantang nga mapagpululang. Pangurumon kang sinlagan, pangurumon kang apagatang pangurumon kang masakupan pangurumon kang suwagdan. Pangurumon kang panguloy pangirayon pangitaban pangitoy wat kang walay sikog balantang nga mapagpululang. Sa ngalan Pangurungan, pangutuyong Espiritong kalatag nun.
Diyos na mapagpala, hiling namin ang pagpapalaganap ng kaalaman sa bawat nilalang. Panginoon, dinggin mo kami. O Diyos ng awa, bigyan mo kami ng kakayahan sa pagtataguyod ng pakikipag-ugnayan sa bawat isa. Panginoon, dinggin mo kami. O Diyos na mapagkalinga, mangyaring ikawan ang pagpapaunlad ng kalikasan ng tao sa mundo. Panginoon, dinggin mo kami. O Diyos ng pag-ibig, tulutan mo ang aming bansa ng pagkakaisa at pagkakaunawaan sa gitna ng pagkakaiba-iba. Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, dinggin mo kami. Sa ngalan pangurungan, pangutulog, Espiritong kalatagnon. Buwanin kami itigil, maglabi-labi. Hayay makiwala-wala, hayay makiwala-wala kami. Hayay makiwala-wala kila kami. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Panghilingang duyan ka ng magiting. Sa dagat ang tulog, sa simoy at sa langit mong bugaw. May dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang iskap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw na kailan pa may di magdidilim. Mamatay ng dahil sa'yo. Panahon na
Ladies and gentlemen, here are your Exemplary Children 2025. Starting off with Provincial Operations Office of Albay. Bata Kalikasan, aking advokasya. Ako, bilang batang 4-piece, ay isang munting punla na inalagaan na paglaki magsisilbing lilim, buhay at inspirasyon sa susunod na henerasyon. Magandang hapon po sa ating lahat. Ako po si Valin Ashley or Dan Sistina, 13, hale sa probinsya nin mga Oragon, Asin, Magayon na Mayon, Probinsya Canalbay. Your Exemplary Children 2025. Albay Magdibay! Provincial Operations Office of Camarines Norte. Magandang hapon po sa ating lahat. Ako po si Sian Kale P. Bulan. Ako po bilang isang batang 4-piece ay magsisikap upang maging isang magalang, masipag at isang inspirasyon sa ating komunidad, lalong-lalo na sa mga kabataan. Ako nga po pala muli, si Sian Kale P. Bulan mula sa bayan ni Bintao, Binsons, Camarines Norte. Provincial Operations Office of Camarines Sur. Nagmula sa kalangitan, bumagsak sa kalupaan. Isang mapagpalang hapon sa inyong lahat. Ako nga po pala si Mayor Franz Albis Bural, 11 taong gulang, munisipyo ng Milaor. Saludot, handang i-representa ang Camarines Sur. At ako bilang isang batang 4-piece ay mag-aaral ng mabuti upang makamit ang pangarap. Sa pamilya't 4-piece ay magpapasalamat sapagkat sila ang dahilan ng pagsusumikap. Tulong ng 4-piece ay gagamitin sa mabuting paraan. Bisyo at pagsusugal ay iiwasan. Maliit man sa inyong paningin, ngunit ang kayo naman ay aking sisindakin at lalaban pa rin. Muli, ako si Mayor Franz Albis Bural ng Camarines Sur, isang pinagpalang hapon sa inyong lahat. Provincial Operations Office of Catanduanes. Ako bilang isang batang 4-piece, may pusong nag-aalab para makamit ang minimiting pangarap, produktibong kabataan ng aking komunidad, perspektibo sa anumang aspeto ay laging positibo, pag-ibig sa pamilya, kapwa at lipunan ang adikain ko. Ako nga pala si Clarence Jared Ariate Franche, ang batang 4-piece na ikinalulugod na representa ang munisipalidad ng Bato, Masiyahing Isla, Catanduanes! Provincial Operations Office of Masbate. Magandang hapon sa ating lahat. Ako nga po pala si Cristina de los Reyes Militar, 14 na taong gulang, mula sa probinsya ng Masbate, munisipyo ng Coyan. At naniniwalang ako bilang isang batang 4-piece ay parang binhing itinanim. Pinalalago ng suporta at pag-asa sa bawat aral na aking natututuhan. Ako'y yumayabong. At yun lang po, maraming salamat. Provincial Operations Office of Sorsogon. Diyos barahay na adlaw sa Indugabos. Ako nga po pala si Kyle Millagracia Gaupo, 12 taong gulang, nagmula sa munisipyo ng Santa Magdalena, probinsya ng Sorsogon. Bilang isang batang 4-piece, parehong karangalan at responsibilidad po para sa akin ang makatanggap at magbahagi ng aking kaalaman. Kaya naman po, nais kong ibahagi na imbis na problema at nahihibang, ay dapat mas na-excite at nalilibang pa tayo sa mga aralin at proyekto sa paaralan.
And that is your Exemplary Children 2025! Let's welcome our host from the Social Marketing Unit, Mark Kevin Abilita and Miss Daniel Bilen. Let's give them a round of applause. Ang pagdiriwang na ito ay bunga ng mahabang paghihirap, pagsisikap at paglalakbay na nagdala sa atin dito ngayon. Isang makabuluhan at makasaysayang kaganapan na ilang buwan ding pinaghandaan. Kaya naman, handa na ba kayong saksihan ang ating Pag-ani 2025? Ayan, ako po si Daniel Jane Brillian, Project Development Officer 2 ng Tara Basa Tutoring Program, ang makakasama nyo ngayong hapon sa isang makulay at masayang pagdiriwang ng inspirasyon at tagumpay. And I am Mark Kevin L. Abilita, Project Development Officer 2 mula po sa Social Marketing Unit. Sa muli, palakpakan po natin ang production number ng ating mga huwarang Pantawid Pamilya, Exemplary 4-Piece Children, and 10 outstanding 4-Piece Bicolano Youth. Ang kanilang pagtatanghal ay patunay na sa kabila ng mga pagsubok, may galing, talento at pag-asa na nagmumula sa bawat 4-piece beneficiary. Sa muli, palakpakan po natin silang lahat. At this point, ladies and gentlemen, to formally welcome us and give us an inspirational message, let us welcome the action man of DSWD Bicol, the leader who champions the general welfare of the Bicolano, our very own Regional Director, Norman S. Lorio. Magandang araw sa inyong lahat. Lubos kong ikinagagalak ang pagkakataong makiisa sa makabuluhang pagtitipon na ito, ang Pag-ani 2025, Harvesting the Transformative Stories of 4-Piece Model Families, Exemplary Children, and Outstanding Bicolano Youth. Ang selebrasyong ito ay isang pagdiriwang ng pagbabago, sakripisyo at tagumpay ng mga pamilyang 4-Piece, mga batang nagsisilbing inspirasyon at mga kabataang Bicolano na nagpakita ng kausayan at determinasyon. Ngayong taon, pipiliin natin ang isang huwarang Pantawid Pamilya, isang exemplary child at 10 outstanding 4-piece Bicolano youth na magsisilbing family ambassadors ng programa. Gagampanan nila ang mahalagang papel bilang tagapagdala ng kwento ng pagbabago, tagapagtanggol ng advokasya sa kalusugan, edukasyon at gender and development, ang mga huwaran sa kanilang komunidad. Kalakip din ng ating pagdiriwang ang pagbibigay ng parangal ng kausayan sa 5 benepisyaryo ng 4-piece mula sa marginalized sector bilang pagkilala sa kanilang pagpupunyogi
at kahangahangang tagumpay sa kabila ng mga hamon sa buhay. Ang lahat ng ating pararangalan ay nagpapatunay na ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program ay higit pa sa ayudang pinansyal. Ito ay puhunan para sa kinabukasan, isang konkretong hakbang tungo sa mas matatag na sambahayan at mas inklusibong lipunan. Naway magsilbing inspirasyon ang Pag-ani 2025 para sa ating lahat na magtanim ng kabutihan, magsikap ng buong puso at mag-ani ng tagumpay na para sa bawat pamilyang Pilipino. Maraming salamat at mabunying pag-aani. Maraming salamat po, Director Norman, sa inyong mga salita ng paggabay at inspirasyon. Tunay ngang ang bawat hakbang ng ating mga benepisyaryo ay mas nagiging makabuluhan dahil sa pamumuno at malasakit ng ating pamunuan. To give us her keynote message, we are honored and grateful that our very own Assistant Secretary, ASEC Marites Maristela, Officer in Charge of the Office of the Undersecretary for Conditional Cash Transfer, is here with us today. Ladies and gentlemen, ASEC Maristela. Magandang araw po sa ating lahat. Kaway-kaway tayo dyan. To our esteemed partners in development, Regional Department of Education, our local government units, partners from the civil society organization, and other private sector and allies, marami pong salamat sa inyong walang sawang suporta. And to our dear 4Ps beneficiaries, families, exemplary children, and outstanding youth honorees, and to all angels in red vest of DSWD FO5, magandang araw sa ating lahat. Today's activity marks the recognition of your invaluable contribution in inspiring stories. Ang tema natin sa araw na ito ay pag-ani, which means harvest, which is not only about reaping what has been sown, it is about celebrating the courage to plant, the courage to nurture, and the patience to nurture, kasi alam natin, hindi biro ang mga ganitong gawain. In the faith to believe that the seeds of today will bloom into the victories of tomorrow. Pag-ani 2025 is our harvest of hope, resilience, and transformation, the powerful stories of families, children who turned challenges into stepping stones and dreams into reality. Today, we gather to honor these journeys that continue to inspire the communities across Bicol and the entire region. The stories of our Huwarang Pantawid Pamilya remind us that true strength is found in love, unity, and sacrifice. Our exemplary children prove that no dream is too high for those who persevere. Our standing Bicolano youth embody the leadership and passion that uplift their communities because we continue to believe na ang kabataan ay pag-asa ng ating bayan. And through the parangal ng kahusayan, we celebrate the victories of persons with disabilities, solo parent, senior citizens, and also of our indigenous people in the licensure exam top-notchers. Each one is a shining example that excellence knows no limits because everyone has its own needs. We just need to find and we just need to nurture it. Every awardee we honor today carries more than just a plaque or a certificate. They carry a story of a family who refused to give up dahil alam natin kahit ganong kabigat, hindi tayo dapat sumuko. Of a child who studied under the dim light, yet reached the top. Of a youth who chose to serve instead of surrendering to hardship.
These stories remind us that the Pantawid Pamilyang Pilipino program is not only about assistance, it is about empowerment, dignity, and building a future where no one is left behind. These stories serve as our inspiration, not only to us, the SWD, as an implementing agency, but I know also to our partner from the government, a civil society organization, LGU partners, and to all other support agencies. As we celebrate this harvest, let us also sow seeds for the future. The harvest teaches us that transformation takes time, faith, and collective effort. Kailangan lang nating maging matyaga at talagang pagtibayan natin ang ating loob as we strengthen these collaborative efforts. As we celebrate this harvest, let us also sow seeds for the future. The harvest teaches us that transformation takes time and patience. Under the leadership of our Secretary Rex Gatchalian, the DSWD stands committed to continue nurturing more stories of hope, more journeys of resilience, and more triumphs of empowered families. Mga kapatid, mga kaibigan, mga kapuso, mga kapamilya, ang mga kwento nyo ay patunay na hindi hadlang ang kahirapan sa pag-abot ng mga pangarap. Ang inyong tagumpay ay inspirasyon sa bawat Pilipino. Today, we celebrate you and we also celebrate the brighter future of building a community that is always resilient in confronting whatever issues and challenges. Mabuhay ang pamilyang Pilipino, mabuhay ang DSWD Region 5, mabuhay ang 4Ps Regional Program Management Office, mabuhay ang Bicol, and lastly, I would like to congratulate and magpasalamat sa DSWD MO5, especially to the 4Ps RPMO. Maraming salamat at binabati ko ang lahat. Magandang araw po sa ating lahat. Maraming salamat po, ASEC Maris, sa inyong words of inspiration sa ating mga 4Ps beneficiaries and partners. Hello. Ladies and gentlemen, we present the criteria for judging for the Exemplary Children 2025 to ensure credibility, fairness, and recognition of well-rounded excellence. Closed-door interview and screening, 30%. Words for the icons, 20%. Talent competition, 15%. Question and answer portion, 35% with a total score of 100%. We now know the criteria for judging. Ngayon, kilalanin naman natin ang bumubuo ng Regional Selection Committee para sa Exemplary Children 2025. Sila ang mga haligi na nagsisilbing gabay upang makilala ang ating natatanging kabataan. Ang unang miyembro ng Selection Committee, Ms. Hanalet M. Dalagit, a registered social worker, presently works as the regional focal person for Shield Against Child Labor Program, an institutionalized social technology project of the DSWD that aims to eliminate cases of child labor, focusing on advocacy, case management, and strength partnership among stakeholders to ensure children are protected and given the opportunity to thrive. Our next selection committee is Ms. Edna Gituban. Ms. Edna Gituban is the president of the Southeast Asia Institute of Trade and Technology. Our next member is Mr. Jovel Balyute. He is a college student of Bicol University taking up a Bachelor of Public Administration and also part of the 2024 10 Outstanding 4Ps Bicolani Youth. Our next selection committee is Mr. Eliakim Abadines.
He is a child representative of Educo Philippines, serves as Barangay Children's Organization and Local Children's Association Officer of Donsol, Sorsogon. Our next selection committee is Miss Mary Rosanne B. Bien, a registered social worker, former DSWDF 05 Protective Services Division Program Focal of RA 11596 and Regional IP Focal. She is also former Program Focal of the Comprehensive Program for Children, Families, and IPs in the Street Situations, and presently a foster care social worker of the Regional Alternative Child Care Office. Sa muli, palakpakan po natin ang Selection Committee for the Exemplary Children 2025 na andyan po sila sa ating unahan. Your wisdom and discernment make us this recognition truly credible and meaningful. Now, we are going to proceed with the first segment for the Exemplary Children 2025. This is the Words of Icon. Sa Words of Icon, bawat exemplary child ay bubunot po sa ating mahiwagang kahon. Bawat papel ay may nakasulat na pangalan ng mga icon o kilalang mga tao sa iba't ibang larangan. Kung sino po ang mabubunot ninyo ay magbibigay kayo ng mensahe sa kanila o kung may nais ba kayong iparating sa icon na napili nila. Narito po ang criteria for judging for the Words of Icon. Content and relevance, 60%. Delivery and confidence, 30%. And audience impact, 10%. Alright, simulan na natin ang unang segment para sa ating Exemplary Children 2025, ang Words for the Icon. All right, let's start with the Provincial Office of Albay. Nasaan ang representative natin from Albay? All right, you may now take your seats. Nasaan po ang fans ng POO Albay? Kamusta po kayo, ma'am? Feeling okay po. All right, sige, pili po tayo ng ating icon. Ang inyo pong napiling icon ay si Jose Rizal. Ano po ang gusto niyo sabihin kay Jose Rizal? Maraming salamat po. Kung mabibigyan po ako ng pagkakataon na makaharap ko ang ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal, nais ko po siyang pasalamatan sa binigay niya pong mga sakripisyo para mapalaya tayo ang kanyang bansang Pilipinas. At nais ko rin po sabihin na nagpapasalamat po ako sa kanyang mga iniwan na katagang, ang kabataan, ang pag-asa ng bayan. Dahil ako bilang isang batang 4-piece ay tunay na naniniwala po sa kasabihang ito dahil kami pong mga benepisyaryo ng 4-piece ay ang tumatayong halimbawa na totoo nga po ang sinabi ni Dr. Jose Rizal. Maraming salamat po. Thank you very much, POO Albay! Ayan, ang susunod naman na sasagot ay POO Cam Norte. Ayan, punta po tayo sa unahan. Nasaan naman ang mga supporters mula sa POO Cam Norte? Ayan, at ang nabunot ng ating contestant ay Carlos Yulo. Ano naman pong masasabi mo para kay Carlos? Maraming salamat po. Kung bibigyan po ako ng pagkakataon, magbigay ng mensahe kay Carlos Yulo, ang sasabihin ko po ay, salamat dahil siya po ay isang halimbawa ng katatagan, kalakasan, at isang representative ng Pilipinas. Siya po ay isang gold medalist na nanalo sa ibang bansa at kung
siya po ay nanalo, kaya din po natin na manalo sa mga hamon sa buhay dahil po siya po ay isang matatag at naniniwala po ako na tayo din kaya natin maging matatag sa pamamagitan ng pananalig sa Diyos. Yun lang po at maraming salamat. Ayan, maraming salamat po, ma'am. Ngayon ay susundin naman. Tawagin naman natin ang representative ng POO Camarines Sur. At ang iyong napili ay si Big Brother o si Kuya sa PBB. Ano ang gusto mong sabihin kay Kuya o Big Brother? Kilala naman po natin si Kuya, hindi ba? Maraming nakakakilala kay Kuya sapagkat isa siya sa Pinoy Big Brother. At kung mabibigyan rin ako na pagkakataon na ma-meet si Kuya, ay magpapasalamat ako sapagkat sa mga binibigay niyang payo sa mga kabataan or Gen Z at na-meet niya po and pinag-communicate niya po ang mga artista, mga kabataan at iba pa. Maraming salamat po Kuya sapagkat binigyan mo po kami ng inspirasyon dahil po sa Pinoy Big Brother marami na rin po ang humahanga dito at nabibigyang inspirasyon ang mga kabataan na manood ng telebisyon at makinig sa mga payo ni Kuya. Dahil dito marami din mga artista na mas nakilala pa sa social media at iba pa. Katulad ko ay paborito ka rin po sa Pinoy Big Brother si Shuvi Entrata. Dahil dito ang bawat payo ni Kuya kay Shuvi ay aki rin pong na-appreciate at aki rin pong naipapamala sa iba. Nabibigyan rin po ng pagkakataon na maipalabas ang tunay na ugali ng mga tao sa loob ng bahay ni Kuya. Kung kaya't nabibigyan rin po ito ng inspirasyon, payo at iba pa. Yun lamang po, maraming salamat. Sa muli, salamat sa ating POO Camarines Sur. Ayan, tawagin naman po natin ngayon ang susunod na sasagot sa ating words of icon. Ayan, from Catanduanes. Ayan. Ayan, so ang nabunot mo ay si Vice Ganda. So ano naman masasabi mo sa kanya? Maraming salamat po. Kung ako man po ay mabibigyan ng pagkakataon na makausap si Vice Ganda, ay aking sasabihin na siya po ay isang napakalaking pangalan sa mundo ng telebisyon. Likas ang kanyang husay sa larangan ng komedya, pag-arte. At tiyak na walang dull moment kapag bumanat na siya. At bawat opinion ay walang pasubali niyang na ipapahayag anuman o sino man ang kanyang kaharap. Bashers ay hindi pinapansin sapagkat hindi na dapat itong ipahabain. Kabataan, siya'y tinitingala. Impluwensya niya ay sa amin sumasalamin. Nais ko lamang tanungin kung sa bawat ngiti niya ba, bumabalot din ba ang lungkot dito pag-abot ng gabi? Maaaring hindi ko alam kung oo o hindi. Maaaring hindi ko alam kung ano ang kanyang magiging kasagutan. Pero para sa iyo, Vice, maraming salamat sa pagbibigay mo ng ngiti sa bawat isa. Salamat po. Ayan, maraming salamat POO Catanduanes. Tawagin naman natin ang representative ng POO Masbate. Wow, ang iyong napili ay recently lang nag-concert dito sa Legazpi. Ito ay ang Bini. Ano ang iyong gustong sabihin sa Bini? Bini, hindi lang kayo mga bini-bini. Kayo ang tinig ng bagong henerasyon. Kayo ang sagisag ng tapang, talino at ganda ng Pilipina. Salamat sa pagiging huwaran ng disiplina, pagkakaisa at pangarap. Salamat.
Ayan, ginalingan talaga. And last but not the least is POO Sorsogon. At ang iyong napili, ang pinakasikat na tao sa Pilipinas, I think, Ma'am Dan. Ano ang gusto mong sabihin sa ating Presidente, Bongbong Marcos Jr.? Pangulong Bongbong Marcos, kami po ay nagpapasalamat sa iyong panawagan sa pagkakaisa. Sa inyong halimbawa, natuto kaming mga kabataan na mahalin ang ating bayan at magsikap para sa kinabukasan. Bilang kabataan, ang aking pangangatwiran ang tunay na diwa ng pagkakaisa upang maging isang mabuting lider sa aming komunidad. Yun lamang po. Maraming salamat. Ayan, palakpakan po natin muli ang ating mga contestants. Ayan, maaari na po kayong bumalik sa inyong mga Maraming salamat po sa ating mahusay na exemplary child. Naway patuloy kayong mangarap at magsikap at maging inspirasyon din sa iba katulad ng ating mga icons. Ngayon ay kikilalanin naman natin ang 5 natatanging 4-piece achievers mula sa ating marginalized sectors. Sila ang patunay na ang kahirapan ay hindi hadlang sa tagumpay, bagkus ito'y tulay tungo sa mas magandang bukas. To present the award, may we request on stage ASEC Marites Maristela, Officer in Charge of the Office of the Undersecretary for Conditional Cash Transfer, Division Chief Mary Grace Ponce, 4-Piece Social Marketing Division, and Raul A. Inojas, Assistant Regional Director for Administration. Ladies and gentlemen, bukod po sa plaque na marireceive ng ating mga 4-piece achievers from marginalized sectors, sila rin po ay makakatanggap ng tig 10,000 pesos. Our first recipient of the Parangal ng Kahusayan 2025, Maria Teresa B. Malali. Maria Teresa Malali. Si Maria Teresa Malali ay isang 45 taong gulang, solo mother mula sa Pili, Camarines Sur, isang dating overseas Filipino worker at working student sa loob ng 9 na taon. Nakapagtapos siya ng Computer Network Technician NC2. Ngayong taon, bilang exiting beneficiary ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, siya ay hired on the spot sa isinasagawang Bagong Pilipinas Job Fair noong buwan ng Abril sa bayan ng Pili bilang Administrative Aid 4 sa ilalim ng DSWD Assistance to Individuals in Crisis Situation Program sa Naga City, Camarines Sur. Palakpakan muli natin si Maria Teresa Malali. The same plaque of recognition is awarded to Maria Victoria Luna Daria. Pinatunayan ni Lola Victoria Luna Daria ng Gatchitoreana, Camarines Sur sa edad na 61. Siya ang naging pinakamatandang nagtapos ng senior high school sa kanyang bayan. Sa tulong ng Alternative Learning System ng Department of Education at Pantawid Pamilyang Pilipino Program ng Department of Social Welfare and Development Field Office 5, Bicol Region. 6 ang kanilang anak na magkakasama nilang tinaguyod ng kanyang asawa. Siya sa paggawa at pagbebenta ng tiklad, habang ang kanyang kabiyak ay nangingisda. Para sa kanya, hindi lang ito tungkol sa diploma, ito ay para sa kanyang mga apo, sa kanyang komunidad at sa bawat isa na naniniwala, hindi hadlang ang edad sa pangarap. Same plaque of recognition is hereby awarded to Laila B. Diviana. Si Laila B. Diviana ang kauna-unahang manide sa kaniyang komunidad na nagtapos sa kolehiyo sa kursong Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major in Food Service Management sa tulong ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program.
8 taon siyang tumigil sa pag-aaral at bagamat abala na bilang ina at asawa, nanatiling buhay ang kanyang pangarap. Sa tulong ng MCCTIP o Modified Conditional Cash Transfer for Indigenous Peoples, nakabalik siya sa eskwela. Tangan ang hangaring hindi lamang para sa sarili, kundi para sa kanyang pamilya at komunidad. Ang kanyang 2 anak ay kasalukuyang nasa grade 6 at grade 4, parehong masigasig sa pag-aaral. Para sa kanya, ang edukasyon ay hindi lamang karapatan, ito ay sandata laban sa kahirapan at susi sa pagbabago. The same plaque of recognition is awarded to Engineer Gabriel A. Pineda. Si Engineer Gabriel Agripa Pineda ay isang former 4-piece monitored child mula sa barangay Lamba, Legazpi City, Albay, na nagtapos bilang cum laude sa Bicol University College of Engineering, Legazpi City, Albay. Noong Desyembre 2024, pumasa siya bilang top 10 sa Civil Engineers Licensure Examination na may rating na 91.15%. Sa kasulukuyan, si Engineer Pumeda ay pumapasok sa propesyon ng pagtuturo at hinuhubog ang kakayahan ng bawat estudyante upang makamit ang tagumpay. Same plaque of recognition is awarded to Clarence C. Naive. Si Clarence C. Naive, 23 taong gulang, isang monitored child ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4-piece mula sa Karatagan, Piodoran, Albay, na nagtapos bilang magna cum laude sa kursong Bachelor of Arts in Literature mula sa Bicol University College of Arts and Letters. Hindi siya nagpadaig sa kanyang visual condition na congenital glaucoma. Sa halip, ginamit niya ang bawat hamon bilang hakbang tungo sa tagumpay. Isa siyang masigasig na mag-aaral, manunulat, pinuno ng klase, at tagapagsulong ng tunay na inklusyon para sa persons with disabilities. Bilang isang literature major, isinulong niya ang wika bilang sandata ng pagbabago, tinig ng pag-asa at pagkakapantay-pantay. Si Clarence ay nagsilbing boses ng kabataang Pilipino, lalo na ng mga PWD sa kanilang panawagan para sa respeto, representasyon at pantay na oportunidad. Hindi dahil sa awa, kundi bilang karapatan. Alright, si Clarence C. Naive rin po ay isang official na empleyado na rin po ng Department of Social Welfare and Development sa ilalim ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Sa muli, tinatawagan po namin ang aming awardees para po dito sa Gawad Parangal ng Kahusayan na pumunta po tayo dito sa stage ulit para po sa ating photo opportunity. Sa muli, inaanyayahan po namin ang ating mga awardees na pumunta po tayo dito sa stage para po sa ating photo opportunity. Bukod po sa plaque at 10,000 pesos each, sila rin po ay makaka-receive ng gifts mula sa CIATI and Yakult Philippines. Sa muli, palakpakan po natin ang mga recipients ng Parangal ng Kahusayan 2025. Congratulations po sa ating 5 natatanging 4-piece achievers. And to give a message of gratitude, let's hear from someone who is a former 4-piece monitored child and a magna cum laude graduate of Bicol University. Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Clarence C. Naive. Sa ating butihing kalihim, Ginoong Rex Gatchalian, sa ating mga kapitapitagang panauhin mula sa Central Office, Ma'am Marites Maristela at Ma'am
Marie Grace Ponce, sa ating kagalang-galang na Regional Director, sa ating kagalang-galang na Regional Director Norman S. Lorio, at sa Assistant Director Ginoong Raul Enojas, at sa lahat ng bumubuo ng DSWD Field Office Region 5, sa mga masisipag na provincial at municipal links mula sa iba't ibang LGU sa Bicol, sa mga representante din mula sa pribadong sektor, sa iba pang mga panauhin, at higit sa lahat sa kapwa ko mga pararangalan ngayong araw na ito. Isang marangal at magiliw na hapon po sa ating lahat. Unang-una po, gusto ko pong magpasalamat sa konting pagkakataon pong ito na ibahagi ang aking mga salita. Alam niyo po, sa higit isang dekada ko pong bilang isang monitor child ng 4Ps, nabatid ko po kung gaano kahalaga ang programang ito sa aming pamilya at pati na rin sa mga pamilyang Pilipino. Mahirap ang buhay, hindi lamang sa pinansyal na aspekto, kundi sa pisikal na kondisyon ko rin po. Ngunit, napaka malugod pong kung iisipin na merong nakaagapay, nakaalalay na gobyerno para sa pagtupad po ng aking pangarap. Sobrang tuwa ko po pagkat bagamat ako'y nakagraduate na sa 4Ps, hanggang sa uli ay pati ang mga kapatid ko ay natulungan din sa kanilang pag-aaral. Bilang isang manunulat, isang batang manunulat, hayaan niyo po akong ikumpara o gamitin bilang isang metapora ang minatamis na pili. Alam po nating mga Bicolano to, ang minatamis na pili. Tulad ng tagumpay, ang minatamis na pili ay matamis at hindi matatawaran. Ngunit sa kabila ng mga katangiang ito, ang minatamis na pili ay mayroong kwento. Kwento ng dedikasyon, tiyaga at pagpupunyagi. Nagsisimula ito sa paghihintay, sa paglago ng puno hanggang sa magkaroon ito ng bunga. Pag nagkaroon na ng bunga, kailangang akyatin. Meron nga tayong salita sa Bicol na malanyog or mataas na puno ng pili upang makuha ang bunga. At syempre, hindi lang nagtatapos sa mamimitas ng bunga ang pag-aani ng pili. Dadaan yan sa pagbabalat, pagbibilad sa ilalim ng araw, at nandyan na ang maprosesong bahagi ng pagbibiyak o ang pagtilad ng bawat butil para makuha ang inaasam-asam na pili nut. Ngayon po, papasok po dito, ngayon po marahil ay magtatanong kayo, paano ko siya naikumpara sa aking tagumpay at sa suporta ng 4Ps? Maaring ikumpara din po natin ang 4Ps, ang programa ng 4Ps sa mismong mga pag-agapay para mas mapalago ang tanim na pili, ang mga kaalaman para sa pagpoproseso nito, at higit sa lahat, ang kalamay na nagbibigay, na nag-uugat para mas maging matamis ang pili na pinakaasam-asam. Ngayon po, lubos po akong nagpapasalamat at alam ko po na marami pang pamilyang Pilipino, marami pang mga pangarap, marami pang mga binhi ang sisibol dahil sa napakahalagang programang ito. Kung iisipin niyo po malalim ang ibig sabihin ng pangalan pa lang ng programa ng 4Ps, Pantawid Pamilyang Pilipino. Ibig sabihin, hindi lang siya basta tulong, kundi tulong na may kasamang pag-agapay at pag-alalay
hanggang sa matawid ang mga pagsubok tungo sa pangarap na inaasam. Ngunit hindi lang po nagtatapos sa pagpapasalamat sa silid na ito ang aking mensahe. Kaakibat po ng programang ito ang hamon sa ating mga benepisyaryo ng 4Ps na maglingkod o maging isang mabuting mag-aaral, mabuting mag-aaral, huwarang individual na siyang magiging binhi na siya namang aanihin ng mga susunod na henerasyon. Ang ibig kong pong sabihin, ang pagiging miyembro ng programang 4Ps ay hindi lamang tungkol sa assistance, kundi may kaakibat itong tungkulin para magkaroon ng balik or makatulong pabalik sa ating minamahal na bayan. At iiwan ko po sa inyo ang mga katagang ito. Napaka malugod isipin na tulungan ang ating sarili kapag alam mong marami ang nakaalalay at nakaagapay sa iyo. Ang pamilya at higit sa lahat, ang gobyerno sa pamamagitan ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Maraming salamat at binabati ko po tayong lahat. Once again, thank you so much, Sir Clarence, sa inspiring and heartfelt message. Indeed, your words remind us that education and perseverance are powerful tools in changing lives. Palakpakan pong muli natin si Clarence C. Naive. Narito na po ang inaabangan nating bahagi sa ating Exemplary Children 2025. Ang ating mga kabataan ay magpapamalas ng kanilang galing, husay at talento sa ating talent segment. Ito po ang Batang Pantawid Talentado. And these are the criteria for judging. Presentation, execution, and showmanship, 45%. Originality and creativity, 35%. Props and costume, 10%. Audience impact, 10% with a total 100%. Alright, ready na po ba tayong ma-witness ang talent portion ng ating Exemplary Children? Siyempre, unang-una na po dyan, simulan na natin ang talent portion. Please welcome mula sa Ginobatan, Albay, Valine Ashley O. Sistina. Magandang hapon, Pilipinas. Ako po si Valine Ashley or Dan Sistina at ito ang Balitang Kalikasan ngayon. Sa mga nagdaang buwan, sunod-sunod ang nararanasang kalamidad ng ating bansa. Malalakas na bagyo, pagbaha, landslide at matinding tagtuyot. Isa sa dahilan ng mga ito ay ang labis na pagputol ng puno, polusyon sa ilog at dagat, at ang patuloy na pagkaubos ng ating likas na yaman. Kamakailan lamang isang 7.2 magnitude na lindol ang yumanig sa Kabisayaan. Bakit paulit-ulit ang sakuna? Hindi ba't kami ang may sala? Binatag ang kabundukan, pinuno ng basura ang dagat. At ngayon, tingnan niyo ako, umiiyak ang kalikasan. Ako, si ina ng kalikasan, saksi sa lahat ng sugat na gawa ng tao sa sariling mundo. There's a place in your heart, and I know that it is love. It's a place so much brighter than tomorrow. And if you
It's a place where there's no more hurt or sorrow. There are ways to give this if you care enough for the living. Make a better space, make a better place, heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. Hangin na humahaplo sa aking mga balat, ito ay nagmumula sa iyo. Mula sa berdeng mga puno at asul na dagat, kay sarap pagmasdan ang kagandahan mo. Mula kanluran hanggang silangan, ang sinag ng araw ang iyong korona, kataas-taasang kamahalan, kalikasan. Liwanag ang bumubuhay at gumagabay sa kalikasan. Marilak ang iyong kulay na nagbibigay buhay. Mula kapatagan hanggang sa mga bundok, kamangha-mangha pagkalikha sa iyo. Sa araw ulan kahit pa bagyo, payapa ang buhay o may pagsubok. Ang pag-ikot ng mundo ay tumutuloy, di tumitigil ang iyong hangin na dumadaloy. Kalikasan, liwanag ang bumubuhay at gumagabay sa kalikasan. Marilak ang iyong kulay na nagbibigay buhay. Kali, kali, kalikasan. Kali, kali, kalikasan. Kali, kali, kalikasan. Kali, kalikasan. Kali, kali, kalikasan. Kali, kali, kalikasan. Kali, kali, kalikasan. Kali, kalikasan. Ayan, totoong makulay at siksik sa talento ang binigay na unang talent portion ni Miss Valin. Ayan. Of course, hindi magpapatalo ang mga susunod pa nating tatawagin. Magpapakitang gilas din ng isang monologue performance si Sian Kale P. Bulan mula sa Vincent's Camarines Norte. Sa muli, palakpakan po natin siya. Why is it your school? Why am I always the wrong? Because I'm young? All my life I've been young, so I never get done. You're lost. This school's lost. You know, everybody said I should change. Why should I change? I never get to find out who I am. You want me to change? What the hell is that? Can you just shut it? Can you just shut up? We all know that you only love the things that you control. If I wasn't a puppet on a string, you would ignore me. You ignore who I am. You only love the perfect grades underneath, not the broken pieces. Look at me. Fire on the hands and eyes on the face. And you want forgiveness? You want forgiveness? After everything you've done, after you controlled me, you want forgiveness? You want all of that? Maybe if you offer sincere apologies, maybe if you ask nicely, maybe then
Maybe then I'll forgive you. But you're just being manipulative. How am I supposed to forgive you? How am I? You're always trying to be in my way. I want to be in my own. I want to be free. But you just let me. You're the teacher. You're supposed to know that you're supposed to know what you do. Not control me. Not letting me stop whom I want to be. I don't want to be the person you want me to be. I want to be who I am. This is useless. This is useless. I never wanted this. I never wanted to be the person you want me to be. I want to be free. For at least one moment, I want to be free. Palakpakan po muli natin si Sian Kale P. Bulan mula sa Vincent's Camarines Norte. Alright, punta na tayo sa ating third performer. Our next performer is from Maykatmon, Camarines Sur. Siya po ay magtatalumpati. Ladies and gentlemen, please welcome Mary France Boral. Palimos po, pangkain lang po. Palimos po, maawa naman po kayo. Palimos po, pangkain lang po, gutom na po ako, maawa naman po kayo. Ang mga batang nasa lansangan. Sa panahon ngayon, marami ng kabataan ang nasa lansangan, ni walang makain at matirahan. Kanilang mga magulang sila ay nakalimutan. Imbis na ngayon sila ay nasa paaralan, kanilang palaging sambit ay, palimos po. Maraming naawa, ngunit marami ring nagagalit sapagkat sila'y pakalat-kalat at paulit-ulit. Ngunit maraming kabataan rin ngayon ang sinasayang ang panahon at edukasyon. Imbis na sila ay magporsige sa pag-aaral, kanila lamang itong sinasawalang bahala. Kung ang mga batang nasa lansangan sana ang nasa kalagayan nila ngayon, mas mapapabuti pa at mababago pa nila ang kapalarang nakaukit na sa kanilang mga palad na puno ng paghihirap at pagsusumikap. Ating tandaan lahat ng paghihirap na nakamtan ng mga batang nalansangan. Lahat ng paghihirap kanilang makamtan, makakain lamang ng isang beses sa isang araw. Habang kayo sinasayang, tinatapon at pinaglalaroan ang grasyang nasa harapan nyo? Hindi nyo ba naisip ang lahat ng paghihirap ng mga batang nasa lansangan? Lahat ng paghihirap kanilang makamtan, nakakain lamang ng isang beses sa isang araw, habang kayo ay sinasayang ito. Edukasyon na ang daan patungo sa ating pangarap, ngunit sinasawalang bahala lamang. Kung sila sana ang nasa kalagayan mo ngayon, hindi nila sasayain pa ang panahon at pagkakataon. Sila ay naghihirap upang may makain, hindi upang pagtatawanan. Gawin natin ang ating lahat ng makakaya upang makamit ang pangarap. Huwag natin itong sasayangin sapagkat ang edukasyon ang daan patungo sa ating pangarap. Susi upang makamit natin ang magandang kabuhayan. At sana ay makaahon na ang mga kabataan na nasa lansangan at mabigyan rin ng pagkakataon upang makamit nila ang kanilang pangarap at magamit nila ito sa mabuting paraan, hindi sa kasakiman o ano paman.
Maraming salamat po, Mary Franz Boral from Camarines Sur. Ang susunod naman na performer ay mula sa Bato, Catanduanes. Let us all welcome Clarence Jared A. Franche. Kailangan ko na sigurong sanayin ang sarili ko sa mga panghakong napapako. At sasanayin ko na rin ang sarili ko na wala akong katulong dito. Tortang talong lang ang ulam? Hindi bale. Siguro naman kapag nakapagpadala ka na ng pera, marami na ulit akong iulam. Hindi lang ulam ha. T-shirts, pabango, bag, sapatos. Nak, kumain ka na ba? Kumain ka na dyan. May ulam pa ata dyan. Sige na, anak. Pwede ba? Huwag mo na nga akong tawaging anak. Aalis ka lang din naman. Hindi mo pa talaga ako kayang ituring na ama mo? Os, 1, 2, 5, 6 na linggo. Tignan natin kung hindi ulit si Lolo maging tatay ko. Di ba ito yung gusto mo? Pinagtutulakan mo kung umalis? Oo! At sana huwag ka nang bumalik! Talaga mo pa yung bastos ka eh! Ano? Lalayas ka? Sige, lumayas ka! Magpakabaliw ka sa bisyo mo. Tignan ko lang kung respetuhin ka ng mga anak mo kapag asin na lang ang pinapaulam mo sa kanila at galing sa masamang trabaho ang pinagkukunan mo ng pera para lang may suksok ka sa tiyan nila. Sige, lumayas ka! Alam mo, nagdadasal ako sa Diyos na sana hindi ipanganak ang mga bata magkakaroon ng makasarili at irresponsableng ama kagaya mo. Kung magkakaanak man ako, sisiguraduhin ko magkakasama kami sa hirap at ginhawa. Hindi ko sila ipagpapalit para lang sa pera. Hindi kagaya mo. Aba, wala kang utang na loob. Sana hindi na lang ako naging ama mo. At sana hindi na lang din kita naging anak. Kung hindi mo ako iniisip bilang ama mo, sana maisip mo na hindi ito ang buhay na pinili ko para sa inyo. Kung iniisip mo na sana binalik na lang kita sa tiyan ng nanay mo, sana maisip mo man lang din kung ilang beses kong ginusto na sana hindi na lang kayo pinanganak para di nyo naranasan lahat ng hirap dito sa mundo. Hindi ko ginusto yun.
Kayo ang may gusto nun, hindi ako. Dahil mahal ko kayo. Ngayon, sinasabi mo sa akin na hindi ko kayo naiintindihan. Bakit? Ako ba? Inintindi mo ba ako? Kahit minsan ba inisip mo ko? Habang umiinom ka ng alak mo, habang hinihitit mo yung sigarilyo mo, habang winawaldas mo yung pera pinadala ko sa inyo, naisip mo ba? Kung ilang pagkain ang tinis kong hindi kainin para lang makapagpadala ng pera dito? Naisip mo ba? Kung gaano kasakit matulog mag-isa habang nangungulila sa yakap ng mga mahal ko? Alam mo ba kung gaano kasakit sa akin bilang ama na mag-alaga ng mga taong hindi ko kaano-ano? Samantala kayong mga anak ko, hindi ko maalagaan. Ngayon, kung di mo ako kayang ituring bilang ama mo, sana respetuhin mo na lang ako bilang tao. Sana yun man lang. Kahit yun na lang. Yun na lang. Ibigay mo na sa akin. Bawat sakripisyo mo'y katumbas ng pagmamahal mong tunay. Sa mga panahon na ang mga luhay walang humpay, kailan may hindi nawala ng pag-asa. Walang oras na kamusta na kaya sila ang iyong sambit. At makasama sila ang siyang bubuo ng iyong langit. Haligi ng tahanan kung ikaw ay tawagin. Sa mata nila, lahat ay iyong kakayanin. Ngunit ang tanging ninanais ay sa piling ng mga taong tinatawag mong akin. Sa lahat ng pangako, katumbas nito'y sakripisyo mo. Salitang mahal kita ay bihira mang marinig. Ngunit ang mga kilos mo naman ang nagpapahiwatig. Ama, salitang salamat ay di sasapat. Mga regalo ko'y di kayang tumapat sa pagmamahal at pag-aaruga na iyong naipadama at naibigay. Hindi man magarbo ang buhay na nakasanayan, pero puno ito ng kasiyahan. Palakpakan po muli natin si Clarence Jared A. France mula sa Bato, Catanduanes. Para naman po, bigyan tayo ng isang spoken word poetry mula po sa Poblacion, Kawayan, Masbate. Narito po si Cristina de los Reyes Militar. I need one judge to scramble the Rubik's Cube for me. Ang buhay ay parang Rubik's Cube. Makulay, magulo. Minsan sabog, minsan buo. Pero sa bawat pihit ng kapalaran, may aral, may kwento, may pag-asa. Sa bawat kulay ng Rubik's Cube,
may nakaukit na alaala. Pula, para sa pawis at sakripisyo ni tatay sa trabaho. Asul, sa luha ni nanay sa bawat pagsubok. Dilaw, sa liwanag na gabay na aming hawak. Berde, sa pag-unlad na dulot ng aming kaalaman. Kahel, sa sigla at tapang kong harapin ang bukas. Puti, sa tagumpay na unti-unti kong binubuo. Ako si Christina, isang batang galing sa laylayan. Sa hirap ay sanay. Gabi-gabi kandila lang ang ilaw, sa silid na maliit at malamlam ang tanaw. Ngunit ang pangarap ko'y patuloy na sumisigaw, na balang araw, ako rin ay aangat, aabante't maglalakbay. Salamat sa 4-piece, may gabay na matibay, may pag-asang taglay, di basta nabubuwal. Bilang batang 4-piece, di lang ako benepisyaryo, may mataas na pangarap tagapagdala ng pagbabago. Marami man na negatibong kritisismo sa programa, pero sa puso ko ito'y tulay sa isang magandang umaga. Salamat sa Youth Development Session o YDS. Sa gabay na walang kapalit, sa bawat payo at kwento, dagdag kaalaman at lakas ang aking nakamit. Ngayon, di na ako bata lang na basta-basta. Ako'y kabataang handa para sa sarili, sa pamilya at sa bayan kong mahalaga. Oo, mahirap ang pihit ng kapalaran, pero di ako basta-basta susuko sa laban. Dahil ang Rubik's Cube ng buhay ko, ako ang hawak, ako ang bubuo. Hanggang ang bawat kulay ay sumigaw ng tagumpay. Kahit pa magulo sa simula, sa diskarte at syaga, unti-unting huhubugin ang tagumpay at ang batang ito'y aahon sa buhay. Kaya't sa harap niyong lahat, ako'y tumitindig, hindi bilang mahirap, kundi bilang matatag. Kahit sa bawat sentimong buwis na inyong inaambag, ako'y patunay na ang tulong niyo'y hindi nasasayang. Ako ang bunga ng inyong malasakit. Ako ang batang 4-piece na ngayon may kinabukasang tunay, makulay at may saysay. Sa muli, ako si Christina, batang 4-piece ng kawayan masbate na naniniwalang kaya ko ang pagbabago. Maraming salamat po. Palakpakan po muli natin si Miss Christina Militar mula sa Poblacion, Masbate. At ang ating huling performer para sa Batang Pantawid Talentado ay mula sa Santa Magdalena, Sorsogon. Siya ay si Kyle Milagracia Gaufo. Ayan. Ang tulang ito ay pinamagatan kong Tanglaw. Ang ating mundo ay tila masaklap. Hindi maikakaila na maraming pamilya ang nagtitiis sa hirap. Kung minsan nga ay pangarap na ang makahanap ng pagkain para bukas, bakas na ang pagkupas ng ngiti sa kanilang mga pisngi. Si Bulag, si Pilay, si Ngongo at Bingi, panay tanong kung papalag pa nga ba o hindi. Sa laban, digma ang dala ng kahirapan, gera sa pagitan ng mga puso at isipan na sarado. Ultimo, pagdating sa trabaho, ay mayroong mga huwan tamad. Binabaliwala ang napakaraming oportunidad na siyang nagiging dahilan kung bakit tila hindi umuunlad ang ating kinasasangkutang realidad. Subalit, sa di kalayuan, sa likod ng kadiliman, ay may tanglaw, nagsisilbing ilaw sa mundong mapanglaw, nakakasilaw. Ngunit, ano nga ba itong tanglaw? Siya po si 4-piece,
Pantawid Pamilyang Filipino program na naglalayong matupad ang mga pangarap na hiram sa pakikinig ng madla, sa pagtuturo ng may alam. Kaya, kahit papano, hindi na isang kahig, isang tuka. Kahit papano, minakakain na ang mga dukha. Mga luha ay napawi, kadiliman ay unti-unti nang nawala. At dahil dito, napakaraming bata ang nagkaroon ng pagkakataon ng makahawak ng papel at libro. At isa po sa mga kabataang iyon ay ako, na isang ordinaryong estudyante lamang, lumaki din sa hirap, nangarap na gutom, nagsumikap at patuloy pang magsusumikap, hindi lang para sa sarili, kundi para sa magulang, maging sa programang ito at sa mga oportunidad na hindi ko isasayang. Kaya naman, ang ating mundo ay hindi naman pala ganun kasaklap. Kailangan mo lang ng konting dasal, lakas ng loob, pangarap at 4Ps. Ayan, talaga namang truly inspiring ang mga pinamalas nilang talento. Palakpakan po muli natin ang ating mga talentadong kabataan. They remind us that brilliance shines even brighter when fueled by determination. Ma'am Dan, before we continue our program, we would like to acknowledge the presence of Ma'am Anna May Parsha Duran, RSW, and the MSSW of MSWDO Ginobatan. Magandang hapon po sa inyo, ma'am. Magandang hapon po. All right, as of this moment, we are going to award the Huwarang Pantawid Pamilya 2025 Award. It gives honor to families who exemplify strong values, unity, and active engagement. Likewise, we would like to request the presence of our principals na pumunta po sa ating stage to present the awards. ASIC Marites M. Maristela, Division Chief Marie Grace Ponce, Arda Raul A. Enojas, and DSWD FO5 ARPC Ellen Alcantara. Let's start with our best visual story. Our best visual story will receive 3,000 pesos from DSWD FO5. Our best visual story goes to Candelaria family from Cabusao, Camarines Sur. And to receive their award, may we call the POO Camarines Sur. Once again, our best visual story is the Candelaria family from Cabusao, Camarines Sur. Let's proceed with our third runner-up of the Huwarang Pantawid Pamilya 2025. Before we award the third runner-up, we would like to request the presence of all our families involved for the Huwarang Pamilya to kindly come up to the stage. Dito po tayo sa stage pumunta para po sa photo opportunity together with ASEC Maris and DC Grace. Thank you very much po. Sa muli, lahat po ng pamilya ay iniimbitahan po namin dito sa stage para po sa inyong photo opportunity. All right.
let's proceed with the third runner-up of the Huwarang Pantawid Pamilya 2025. Our third runner-up will receive 2,000 pesos cash and a plaque from DSWD Bicol and additional 5,000 pesos from Global Peace Foundation and gifts from Educo Philippines. Our third runner-up goes to the Parco family. The third runner-up, ang Parco family mula sa Tigaon, Camarines Sur, isang pamilyang nagpakita ng tibay, pananampalataya at malasakit sa kapwa. Si Nanay Maribel Parco, sa suporta ng kanyang asawa ay matagumpay na nakapagtapos ng high school sa pamamagitan ng Alternative Learning System at aktibong 4-piece parent leader, presidente ng Local Farmer Cooperative at Barangay Lupon. Si Tatay Parco naman ay kinikilala bilang tagapagtaguyod ng pamilya, handang gawing araw ang gabi upang maitaguyod ang siyam nilang anak. Dahil sa kanilang pagsusumikap, 5 na sa kanila ang nakapagtapos ng kolehiyo at isa ang kasalukuyang nagtatrabaho sa Disaster Response Management Division ng DSWD Field Office 5. Sa ngayon, unti-unti na rin nakakapagpundar ang pamilya ng mga gamit sa sakahan, isang pamilyang huwaran ng sipag, pagkakaisa at malasakit. Atin pong ipagdiwang at palakpakan ang Parco family, third runner-up. Bukod po sa matatanggap na 2,000 pesos, 5,000 pesos, magbibigay rin po ng 5,000 pesos ang Southeast Asia Institute of Trade and Technology. Congratulations, Parco family! And for our third runner-up for the Huwarang Pantawid Pamilya, we now go to our second runner-up. Our second runner-up will receive 8,000 pesos and a plaque from DSWD Bicol and additional 5,000 pesos from Global Peace Foundation and gifts from Educo Philippines. Our Huwarang Pantawid Pamilya second runner-up is Nava family from Naga City, Camarines Sur. Matapos pumanaw ang asawa ni Nanay Rowena Nava mula Naga City, Camarines Sur, buong tapang na itinaguyod nito ang kanilang 7 anak sa kabila ng hirap at pagsubok. Sa tulong ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, natutukan nila ang edukasyon ng mga anak at natutong higit pang magkaisa bilang isang pamilya. Ngayon, 4 sa kanilang 7 anak ay nakapagtapos na ng kolehiyo at may maayos na trabaho, habang ang 3 ay patuloy na nag-aaral. Sa kanilang pagtutulungan, sabay-sabay nilang binibigyang halaga ang edukasyon, trabaho at malasakit sa isa't isa. Hindi lamang sa kanilang tahanan umiikot ang kanilang tagumpay. Sila ay aktibong nakikilahok sa komunidad, tumutulong sa mga gawaing barangay at nagsisilbing huwaran ng pagpupunyagi. Ngayon, plano ng pamilya na palawakin ang kanilang kabuhayan sa pamamagitan ng maliit na negosyo bilang dagdag na suporta kay Nanay Rowena. Isang pamilya na nagpapatunay na sa kabila ng dagok ng buhay, ang pagkakaisa at pagmamahal ang tunay na susi sa tagumpay. Our second runner-up, the Nava family. They will also be receiving 5,000 additional pesos from the Southeast Asian Institute of Trade and Technology. Ayan, to our remaining families, we only have 2 here, the Dignos family and the Labanaire family. Sabay-sabay po nating alamin kung sino ang tatanghaling regional winner ng Huwarang Pantawid Pamilya 2025. 2 families remain, but only 1 will be hailed as our regional winner. The first runner-up will receive 10,000 pesos in cash, 5,000 pesos from the Southeast Asia Institute of Trade and Technology, and a plaque from DSWD Bicol, and additional 5,000 pesos from Global Peace Foundation and gifts from Educo Philippines. While the regional winner will receive 15,000 pesos and a plaque from DSWD Bicol. Additional 5,000 pesos will be given from Global Peace Foundation and additional 5,000 pesos
from the Southeast Asia Institute of Trade and Technology. We also have gifts from Educo Philippines. The regional winner as well will be the official representative of the region in the Metro Manila for the National Family Congress on September 24 to 27, 2025. Ang akin pong unang tatawagin ay ang ating first runner-up. Sa muli, ang aking tatawagin ay ang ating first runner-up. Our first runner-up goes to... Sino sa tingin ninyo? Our first runner-up, congratulations to Dignos Family from Montreal, Masbate. Ang Dignas family ay kilala sa barangay Maglambong sa bayan ng Montreal, Masbate dahil sa kanilang matibay na pananampalataya at aktibong pakikilahok sa simbahan at komunidad. Noong panahon ng kaguluhan sa pangunguna ni Pastor Danilo Dignos, sila ay naging katuwang ng pamahalaan sa pagsusulong ng kapayapaan na nagpatibay sa pagkakaisa at katahimikan ng kanilang barangay. Sa kabila ng mga pagsubok, nagtagumpay silang magpalaki ng 7 anak na may takot sa Diyos at malasakit sa kapwa. 4 sa kanila ang nakapagtapos ng kolehiyo at ngayon ay mga profesional, habang ang 3 ay kasalukuyang nagsisikap sa kanilang pag-aaral sa kolehiyo at sekundarya. Isang tunay na inspirasyon ng disiplina, pagmamahalan at pananampalataya. Atin pong bigyang pugay at palakpakan ang Dignos Family mula sa probinsya ng Masbate. And our regional winner for the 2025 Huwarang Pantawid Pamilya goes to Labanaire Family from San Vicente, Camarines Norte. Mula sa simpleng pamumuhay, ipinakita ng mag-asawang Labanaire mula sa San Vicente, Camarines Norte ang kahalagahan ng sakripisyo, sipag at pananampalataya. Sa pamamagitan ng kanilang determinasyon sa agrikultura, nakapagtanim sila hindi lamang para sa kanilang sariling pamilya, kundi para sa ikauunlad ng kanilang barangay. Si Tatay Mazlan Labanaire ang kinikilalang pioneer sa pagtatanim ng pinya sa kanilang lugar. Isang hakbang na hindi lamang nagbigay ng dagdag kabuhayan para sa kanilang pamilya, kundi nagbukas din ng trabaho at oportunidad para sa kanilang mga kabarangay. Higit pa rito, malaki rin ang kanilang naging ambag sa pagpapaunlad ng komunidad. Kabilang dito ang pagtataguyod ng Water System Project na ngayon ay napapakinabangan na ng lahat ng residente. Si Nanay Leonie Labanaire ay isang huwarang lingkod bayan, isang barangay kagawad, opisyal ng iba't ibang organisasyon at pinarangalan ng Humanitarian Service Award. Bilang dating 4P Spirit Leader, siya ay nagsilbing inspirasyon ng pamumuno at malasakit sa pamamagitan ng iba't ibang pagsasanay ng kanyang sinalihan. Mas lalo niyang nahubog ang kanyang kakayahan bilang leader at lingkod ng barangay. 3 sa 5 nilang anak ang nakapagtapos na ng kolehiyo, habang ang 2 pa nilang anak ay masigasig na nagpapatuloy sa kanilang pag-aaral. Tunay na kasama sa pagtataguyod ng kaunlaran, atin pong ipagdiwang at palakpakan ang 2025 Huwarang Pantawid Pamilya Regional Winner, ang Labanaire Family. Ngayon naman po, pakinggan natin ang patotoo o testimonial ng ating Huwaran Regional Winner, isang kwento ng pag-ibig, sakripisyo at tagumpay. Makakasama po natin ngayon si Nanay Leonie Labanaire. Magandang hapon po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa ating mga ginagalang na mga panauhin. Maraming salamat po. Hindi ko po inaasahan na kami ang magiging first.
Inaasahan lang po namin na magiging pang-apat po kami. Maligaya na po kami na kami ay mapapasama. Ang alam po namin, pang-apat kami. Kaya maraming salamat po. Ito po ang patunay na ang purpose talaga ay nakakatulong at katulad ko po na nakapagtapos na ang aking anak. Siya po ngayon ay nagtatrabaho na sa agrarian. Regular na po siya. At yung pangalawa, yung sumunod po ay nasa Japan na siya. Mekaniko po siya, pero pinagmamalakip ko rin po siya. At yung pangatlo po ay security guard. At yung pang-apat ay graduating na po sa State College, Camarines Norte, na siya po ay scholar ng munisipyo din po. Bukod sa Porpis po siya. Maraming salamat po sa Porpis at sa simula pa lang po na kami ay napasali noong taong 2011, alam ko na kami ay pinagpala, blessing na po, kaya hindi po namin sinasayang. Lahat po ng natatanggap namin sa Purpose ay ginagamit po namin sa pagpapaaral at para sa pagkain ng aming mga anak at sa pagpapagamot po kung merong nagkakasakit. At ang aking asawa ay lalo pong nagsumikap na habang merong kaming bigas, siya ay nagpaparami ng tanim na pinya. Upang sabi niya, mayroong tumutulong sa atin. Dapat tayong magsumikap na mapaunlad ang ating buhay. Kaya nagpapasalamat po kami ng marami sa Purpose. Napakatagal po, mahigit sa isang dekada kaming natulungan ng Purpose. Hanggang po ngayon, mahigit 30 na taon. Kaya iisa na lang po ang masasabi ko na nag-aaral. Ito po grade 12 na yung bunso ko. Maraming salamat po at sana marami pa pong matulungan. At marami pa rin po ang ma-inspire ng Purpose. Hindi lang po sila nagbibigay ng pera sa pag-aaral ng aming mga anak, kundi sila po ay tumutulong para ang bawat pamilya ay mabigyan ng tamang values formation. At ganun din po kung paano kami magiging matatag ang mga babae. Dito ko po natutunan ang aming mga karapatan bilang babae, asawa na hindi lang basta pangbahay. Kami po ay maraming magagawa at marami kaming ipinagmamalaki ko rin po na hindi lang kami sa bahay. Kami po ay maraming naitutulong sa komunidad. At hanggang ngayon po, kaya po ako naging barangay kagawad, yun po ang simula na naging parent leader ako ng 6 na taon. At ganun din po naging kalahi chairperson sa women, sa Pineapple Growers Association. Marami po kami mga samahan na voluntaryo po ang inyong lingkod na tumutulong. Kasama po ang aking asawa at pamilya. Maraming salamat po sa inyo. Yun lang po. Hello, ayan, palakpakan po muli natin ang ating Regional Warrant winner, the Labanayre family. Before we proceed, we would like to acknowledge the presence of Honorable Rubilin Yuse de Dios, the Mayor of Milaor. And together with our Mayor is the MSWD o Dinah Grace Alano. Magandang hapon po sa inyong lahat. Alright, ngayon, atin namang masasaksihan kung paano haharapin ng ating mga kabataan ang question and answer portion. Dito, lilitaw po ang kanilang talino at paninindigan. Narito po ang criteria for judging sa ating question and answer Exemplary Children 2025. Content and relevance, 60%. Delivery and confidence, 30%. Overall impression, 10% with a total of 100%. Simulan na po natin ang question and answer portion. Alright, syempre, mauuna po ang ating representative mula sa POO Albay. Nasaan na po ang ating mga fans ng POO Albay? Alright, breathe in, breathe out. Okay, narito po ang iyong tanong. Bilang isang batang kabilang sa 4Ps, ano ang ipinagpapasalamat mo sa programa? Uulitin ko po muna ang sagot. Ang tanong, sorry. Alright?
Bilang isang batang kabilang sa 4Ps, ano ang ipinagpapasalamat mo sa programa? Maraming salamat po sa tanong. Bilang isang batang kabilang sa 4Ps, ang nais ko pong pasalamatan sa programa ay ang kahit na kaunting tulong nila na nagiging isang malaking bagay para po sa aming pamilya at pati na rin po sa iba pang mga pamilya na kabilang sa programang ito. Hindi lang po ito nakakatulong sa aming edukasyon, kung hindi para din po sa aming kalusugan at sa iba pa po. Lalo-lalo na po sa pamamagitan ng FDS na ang puso ng programa na nagtuturo din ng karagdagang kaalaman sa aming mga magulang kung paano na mas lalong maging isang mabuting magulang sa amin at sa aming pamilya. Maraming salamat po. Maraming salamat po from POO Albay. Ayan, sobrang dami niyang fans. Correct. Parang dumadagundong ang Buseng Gymnasium. True. Okay. Ayan, para naman sundan ang ating question and answer portion, tawagin naman natin ang POO Camarines Norte. Nasaan na po ang representative ng POO Camarines Norte? Ay, may pa-banner sila. O, go Sian daw. Parinig naman ng cheer ng Camarines Norte. Ayan, so ang katanungan ay actually parehas lamang, pero uulitin ko para sa'yo. Bilang isang batang kabilang sa 4Ps, ano ang ipinagpapasalamat mo sa programa? Maraming salamat po sa napakagandang katanungan. Bilang beneficiary po ng 4Ps, nagpapasalamat po ako dahil ito ay nakatulong financially sa amin, lalong-lalo na po sa pag-aaral and healthcare po naming pamilya. Alam naman po natin kung ano naman ang layunin ng 4Ps. Yun po ay makatulong sa edukasyon at kalusugan ng bawat isa, lalong-lalo na po sa naghihirap. Kaya nagpapasalamat po ako dahil sa programang ito, madami pong natulungan, madami pong nakapag-aral, at marami din pong nagkaroon ng check-ups. Dahil alam naman po natin, hindi po lahat afford po yung magpa-check-ups, lalong-lalo na po yung mga naghihirap na maliit lang po yung kinikita. So madalas po nagkakasakit sila na hindi nila nalalaman. So for me po, nagpapasalamat ako dahil po isa po itong napakalaking tulong, hindi lang naman po sa akin, lalo sa ating po lahat na beneficiary ng 4Ps. Maraming salamat po dahil nabigyan po kami ng oportunidad na makasali at makasama sa programang ito. Ilang po at maraming salamat. Sa muling palakpakan natin ang representative ng POO Camarines Norte. Before we proceed, we would like to acknowledge again the presence of Ma'am Dina Grace Alono, the MSWDO of Milaor, Camarines Sur. Good afternoon po, ma'am. All right, let's proceed to our next representative from POO Camarines Sur. Nasaan po ang fans ng ating representative from POO Camarines Sur? Alright, ready na sila. And I'm sure ready na rin ang ating representative. Ito po ang tanong nyo para sa ating question and answer. I will be reading it twice para mapakinggan ng maayos. Okay? Your question is, bilang isang batang kabilang sa 4Ps, ano ang ipinagpapasalamat mo sa programa? Uulitin ko po ang tanong. Bilang isang batang kabilang sa 4Ps, ano ang ipinagpapasalamat mo sa programa? Maraming salamat sa iyong magandang katanungan. Ang aking pinapasalamat sa programang ito ay nabigyan akong pagkakataon upang makapag-aral ng mabuti, makapagbili ng mga school supplies, pangkain sa 3 beses sa isang araw, at marami pang iba. Dahil iyon sa 4Ps, kaya't lubos akong nagpapasalamat sa programang ito sapagkat marami na akong nasalihan na bawat anong programa katulad ng Girl Scout at iba pa. Maraming salamat sa programang ito dahil dito nabigyan ako ng pagkakataon na makasali sa iba't ibang programa at iba pa. Yun lamang po, maraming salamat.
Ayan, maraming salamat ating representative from POO Camarines Sur. Ngayon, tawagin naman natin ang ating representative from POO Catanduanes. May pa-banner at balloons din ang ating POO Catanduanes! Ayan, handa ka na ba? Yes, okay. ma'am. Okay, para sa iyong katanungan, babasahin ko ito ng 2 beses para mas maigi mong maintindihan. Bilang isang batang kabilang sa 4Ps, ano ang ipinagpapasalamat mo sa programa? Uulitin ko po. Bilang isang batang kabilang sa 4Ps, ano ang ipinagpapasalamat mo sa programa? Ako po bilang isang batang 4Ps, nagpapasalamat po ako sa programang ito dahil nakikita ko naman po ang epekto ng programang ito sa pamilyang Pilipino. Sa pamamagitan po ng programa, may mga batang dating hindi nakakapag-aral ang ngayon pumapasok na sa eskwelahan. May mga batang hindi po napapacheck up dati, pero ngayon monthly makikita nyo na po sa mga barangay clinics. May mga taong kahit isang tuka na ngayon hindi na namomroblema sa stocks nila. May mga tao po na makikita po natin sa mga mukha nila ang stress, kung saan sila hanap ng pagkain nila, kung saan sila hanap ng panggastos nila sa pang-araw-araw. Pero po, nang dumating ang 4Ps sa buhay ng pamilyang Pilipino na bago po ang nakasanayan natin. Yung mga nangyari po past years, ito na po yung pagbabago. Yung Huwarang Pamilya, kami po na exemplary children, kami po ang produkto ng 4Ps. Kaya po malaki po ang pinagpapasalamat ko, especially po pagdating sa usapang pinansyal. Dati si Mama palagi po siyang stress, like yung pag-aabot po yung sahod ni Papa, budget na talaga siya kasi po siya po yung nagkakalculate kung ilan yung dapat doon. And alam ko po na kahit anong hard work ni Papa para sa amin, alam ko po na hindi pa rin po yun sapat. Kasi although kahit po yung rest day ni Papa, sinasacrifice niya po para po mayroong allowance, extra income, pero kulang pa rin po, hindi pa rin sapat. Kaya malaki po talaga yung natulong sa akin as a whole ng programa. Yun lang po. Maraming salamat at magandang araw po. Salamat, POO Catanduanes. All right, let's give it for our representative from POO Masbate. Nasaan po ang fans ng ating POO Masbate? Wala man daw silang tarpaulin pero busog naman sila sa sigawan. Alright, nandito na po ang ating representative from POO Masbate. Okay, babasahin ko po ng 2 beses ang tanong para po kayo po ay makapag-isip ng maayos. Ito po ang iyong tanong. Bilang isang batang kabilang sa 4Ps, ano ang ipinagpapasalamat mo sa programa? Sa muli, bilang isang batang 4Ps, ano ang ipinagpapasalamat mo sa programa? Bilang isang batang 4Ps, ang mapapasalamat ko sa programa ay ang aral na ibinigay sa proseso ng tagumpay at ang katatagan at ang disiplinado at ang pagiging determinado sa lahat ng oras. Pinasasalamatan ko sa programa na ang tulong na ibinigay ay hindi nasasayang sapagkat ako ang patunay. At ngayon, sa inyong tulong, sa inyong malasakit,
hindi mababayaran ng kung ano pa man ang inyong tulong. At ngayon, tumitindig ako, nagpapatunay na may kinabukasang tunay, makulay, at may saysay. Yun lang po. Maraming salamat. Maraming salamat po, our representative from POO Masbate. Ayan, last but not the least, tawagin naman po natin ang representative from POO Sorsogon. Ayan, para sa iyo pong katanungan, babanggitin ko po ito ng 2 beses para mas maigi mong maintindihan. Bilang isang batang kabilang sa 4Ps, ano ang ipinagpapasalamat mo sa programa? Ulitin ko po. Bilang isang batang kabilang sa 4Ps, ano ang ipinagpapasalamat mo sa programa? Ang edukasyon ay pundasyon tungo sa kaunlaran. Kaya kung ang isang bagay na pinapasalamat ko na binigay ng 4Ps, ito ay ang edukasyon. Unang-una, binigyan niya kami ng sapat na pera para sa panggastos ko sa paaralan. Hindi lamang iyon, tinuruan din nito ang napakaraming tao. Sa alam ng karamihan, tinutulungan nito ang mga tao sa pamamagitan ng financial. Ngunit para sa akin, tinutulungan ng 4Ps ang lahat ng tao. Dahil kahit mayaman natutulungan nito na ito ay dahil sila ay modelo na gumagamit ng pera upang magamit ito sa kabutihan. Na hindi ito nasasayang at narito kami upang patunayan iyon na ang 4Ps ay tulay tungo sa kaunlaran at sa pamamagitan ng edukasyon. Thank you very much, POO Sorsogon. That ends the question and answer portion of our Exemplary Children 2025. Sino kaya ang mananalo sa ating Exemplary Children? Sino sa tingin niyo ang mananalo? Wow, ayaw magpaawat ng ating 5 POOs. Alright, let's settle down everyone. Let's settle down. Ngayong hapon po, paparangalan din po natin ang ating mga katuwang na Provincial Operations Office na matagumpay sa pagsasagawa ng Regional Search for Huwarang Pantawid Pamilya at Exemplary Pantawid Children. Sa muli, tinatawagan po namin ang ating principals na pumunta po sa ating stage to present the award. Arda Raul A. Enojas, DSWD FO5 ARPC Ellen Alcantara. Kasama rin po natin sa magpe-present ng award si Ms. Farah Pareha, Family Development Session Focal ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Let me read the citation. Certificate of Appreciation is hereby awarded to for the invaluable effort and unwavering support that contributed to the success of the 2025 Regional Search for Huwarang Pantawid Pamilya and Exemplary Children, held on September 11, 2025 at Bicol University College of Engineering Gymnasium, Legazpi City, Albay. Issued this 11th day of September 2025 at Legazpi City, Albay. Signed, Norman S. Lario, Regional Director. Our first awardee, Certificate of Appreciation, is hereby awarded to the Provincial Office, Operations Office of Albay.
Same certificate of appreciation is awarded to the Provincial Operations Office of Camarines Norte. Same certificate of appreciation is awarded to Provincial Operations Office of Camarines Sur. Same certificate of appreciation is awarded to Provincial Operations Office of Camarines Sur 2. Same certificate of appreciation is awarded to the Provincial Operations Office of Catanduanes. Same certificate of appreciation is awarded to Provincial Operations Office of Masbate. Same certificate of appreciation is hereby awarded to the Provincial Operations Office of Sorsogon. We will also be awarding the same certificate of appreciation to our partner agencies. Starting off with the Educo family, the Educo Philippines, and the head of the Educo Philippines, Sir Marlon A. Villanueva. May we request the representative of the Educo Philippines to please come up to the stage. Same certificate of appreciation is hereby awarded to Yakult Philippines. May we request the representative of the Yakult Philippines to please come up on the stage. Thank you. Same certificate of appreciation is hereby awarded to the Children International Bicol Incorporated, headed by Ma'am Marilu B. Detesio, OIC Agency Director. May we request the representative from the Children International Bicol Incorporated. Same certificate of appreciation is awarded to the Department of Education, headed by Director Gilbert T. Sadsad, Regional Director. May we request the representative from the Department of Education to please come up to the stage. Once again, we would like to request the presence of a representative from the Department of Education. Same certificate of appreciation is awarded to the Southeast Asia Institute of Trade and Technology, Legazpi, headed by Ma'am Edna Gatweban, President of CAITTL. Likewise, meron po silang pinut up na booth sa ating likuran. So sa ating mga participants, pwede po kayong pumasok at maglaro sa iba-iba nilang palaro at manalo ng iba-ibang papremyo.
Same certificate of appreciation is awarded to the Ako Bicol Party List, headed by Honorable Alfredo Garbin and Honorable Zaldi Co, the party list representatives. Same certificate of appreciation is awarded to the Global Peace Foundation Philippines Incorporated, represented by Leonardo T. Faustino, Executive Director. We would like to request the presence of the representative of the Global Peace Foundation Philippines Incorporated. Once again, we would like to request the presence again of our Assistant Regional Director for Administration to please go back to the stage alongside our ARPC, because we are going to continue with our awarding of a Certificate of Appreciation. We will also be awarding the Certificate of Appreciation to Overseas Workers Welfare Administration Region 5, represented by Ma'am Genevieve Agualio, OIC Regional Director. We would like to request the presence of any representative from our Overseas Workers Welfare Administration Region 5. Pinaparangalan din natin ang ating mga katuwang na municipal operations offices sa matutugumpay na pagsasagawa ng regional search for Huwarang Pantawid Pamilya at exemplary Pantawid children. This certificate of appreciation is awarded to Municipal Operations Office of Jovellara, Albay. This Certificate of Appreciation is awarded to for the invaluable effort and unwavering support that contributed to the success of the 2025 Regional Search for Huwarang Pantawid Pamilya, held on September 11, 2025 at Bicol University College of Engineering Gymnasium, Legazpi City, Albay. Issued this 11th day of September 2025 at Legazpi City, Albay, signed Norman S. Lario, Regional Director. Same Certificate of Appreciation is awarded to the Municipal Operations Office of San Vicente, Camarines Norte. Same certificate of appreciation is awarded to Municipal Operation Office of Cabusao, Camarines Sur. Same Certificate of Appreciation is awarded to the Municipal Operations Office of Tigaon, Camarines Sur. Same certificate of appreciation is awarded to City Operations Office of Naga City, Camarines Sur. Same Certificate of Appreciation is awarded to the Municipal Operations Office of Baras, Catanduanes. Same certificate of appreciation is awarded to Municipal Operations Office of Monreal, Masbate. Same Certificate of Appreciation is awarded to the Municipal Operations Office of Santa Magdalena, Sorsogon. Ngayong hapon, paparangalan din ho natin ang ating mga katuwang na Municipal Operations Offices at Regional Selection Committee sa matagumpay na pagsasagawa ng Regional Search for Exemplary Pantawid Children. To present the awards, our
Same certificate of appreciation is awarded to the Municipal Operations Office of Ginobatan, Albay. Same certificate of appreciation is awarded to Municipal Operations Office of Vinsons, Camarines Norte. Same certificate of appreciation is awarded to the Municipal Operations Office of Milaor, Camarines Norte. Same certificate of appreciation is awarded to Municipal Operation Office of Bato, Catanduanes. Same award and certificate of appreciation is awarded to the Municipal Operations Office of Kawayan, Masbate. Same certificate of appreciation is awarded to Municipal Operations Office of Santa Magdalena, Sorsogon. We would like to request a representative from the MOO of Kawayan, Masbate. Para naman sa ating Regional Selection Committee, this certificate of appreciation is hereby awarded to Miss Hanelet Maroliano de Langit, Shield Focal of DSWD FO5. Same certificate of appreciation is awarded to Miss Edna Getuanan, the school president of Southeast Asia Institute of Trade and Technology Incorporated. Same certificate is awarded to Mr. Jovel Balute, 10 Outstanding 4-Piece Bicolani Youth 2024. Same certificate of appreciation is awarded to Mr. Eliakim Abadines, the child representative from the Educo Philippines. The same certificate of appreciation is awarded to Miss Mary Hussein PBN from the Regional Alternative Child Care Office, Region 5. Once again, let's give them a big round of applause for their dedication. Behind every successful story of transformation are people working tirelessly, often behind the scenes. We will also be awarding the Certificate of Appreciation to Mr. John Vincent Dumadangon from Educo Philippines for sharing his invaluable time and effort as one of the members of the Selection Committee for the 2025 Regional Search for 10 Outstanding 4-Piece Bicolano Youth. Same Certificate of Appreciation is awarded to Miss Silver Rose and Alicia.
Thank you very much to all our sponsors and partners. Thank you very much also to our Assistant Regional Director for Administration and our ARPC of 4Ps. Mga minamahal naming panauhin ngayong hapon, paparangalan na po natin ang 10 mga kabataang naging inspirasyon ng ating rehiyon. Sila po ang 10 Outstanding Bicolano Youth of the Pantawid Pamilyang Pilipino Program. This regional initiative seeks to commend 4Ps youth who have made positive contributions within their communities, showcasing their impact through active participation in various youth organizations, both within educational institutions and the broader community. Each of the outstanding 4Ps Bicolano youth will receive 5,000 pesos and a plaque from BSWD Bicol. Also, they will be receiving gifts from Global Peace Foundation, Educo Philippines, Ako Bicol Party List, Children International Bicol Incorporated, and Yakult Philippines. They will also be having gifts from the Southeast Asia Institute of Trade and Technology. All right. Bago natin tawagin po ang ating second batch of 10 outstanding 4Ps Bicolano Youth, panoorin po muna natin ito. Ako, si Greg Jubel Rapiz Bardelosa mula sa bayan ng San Vicente Camarines Norte, kabilang sa 2024 10 Outstanding 4Ps Bicolano Youth. Sa susunod na Toby, mabuhay ka sa pagiging inspirasyon ng kabataang Bicolano. Ako si Eloisa Anucera mula sa bayan ng Kamalin at kabilang sa 2024 10 Outstanding 4Ps Bicolano Youth. Sa susunod na Toby, gusto kong sabihin na if there's something I live up to, it's to serve the people and to always remember the quote na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. So I hope those words inspires you and give you the drive to help other people too. Ako si Roxanne D. Ocampo Oliva mula sa bayan ng Sagrada Buhi, Camarines Sur, kabilang sa 2024 10 Outstanding 4Ps Bicolano Youth. Sa susunod na Toby, gamitin natin ang ating mga karanasan bilang 4Ps Youth para patunayan na sipag, determinasyon at malasakit, walang hadlang na hindi kayang lampasan ng kabataang Bicolano. Ako si Lovely Dayoyo, nagmula sa bayan ng Ligao, Albay at kabilang sa 2024 10 Outstanding 4Ps Bicolano Youth. Sa susunod na 10 Outstanding Bicolano Youth, sana'y patuloy nating ipamalas ang husay at galing ng mga kabataang Bicolano. Ako si Joel S. Aguinaldo mula sa Iligas City, kabilang sa 2024 10 Outstanding 4Ps Bicolano Youth. Sa susunod na Toby, sana'y ipagpatuloy niyo maging boses ng ating bayan. Ako si Joshua Bipaho mula sa bayan ng Baao, Camarines Sur, kabilang sa 2024 10 Outstanding 4Ps Bicolano Youth. Sa susunod na Toby, I would like to congratulate all of you dahil isa kayo sa magagaling at masisipag na estudyanteng leader na patuloy na nag-iimpluwensya sa ating kapwa kabataang 4Ps. Ipagpatuloy lang natin ang pagiging inspirasyon at boses, patunay na kaya nating magtagumpay sa hamon ng buhay. Ako si Jake Anthony M. Cavite mula sa bayan ng Pili, Camarines Sur, kabilang sa 2024 10 Outstanding 4Ps Bicolano Youth. Para sa mga susunod na Toby, palagi lang kayong maging totoo sa sarili dahil yan ang best way para i-inspire ang mga katulad nating youth. Gamitin nyo ang God-given talents, hindi lang para sa sarili, pero para rin sa iba. At huwag kakalimutan, dapat binavalue nyo ang sarili niyo because a true inspirer knows how to value and inspire himself. O si Jobel Balute mula sa Munisipalidad ng Pakakayanban, bahagi ng 2024 4Ps Outstanding Bicolano. Sa susunod na Toby, nais ko lamang mag-iwan sa inyo ng isang mensahe na ang pagiging bahagi ng 4Ps Youth Ambassadors ay hindi lamang isang karangalan, kundi responsibilidad upang ipagpatuloy pa ang inyong mga simula. Alam ko, kung sa murang edad pa lang ay naipamahagi niyo na sa iba ang angking galing ng isang kabataang Bicolano. Kaya naman, gawin yung oportunidad ito upang mas makilala pa kayo at gawin ang mga adhikain ninyo sa ating bayan. Huwag matakot makibahagi dahil ang boses natin ay mahalaga. Nawa, maging katuwang kayo ng programa para mas mapalawak pa ang serbisyo nito para sa ating mga kabataan at sa susunod pang henerasyon.
Alam kong may nagawa na kayo at may magagawa pa. Lalo ba kayo na makilala ang mga susunod na batch ng 4-piece Youth Ambassador? Narito na ang kabataang Bicolano na the best. Lalo ba kayo makilala ang susunod na batch ng 4-piece Youth Ambassadors? Narito na ang kabataang Bicolano na the best. Lalo ba kayo makilala ang susunod na 4-piece Youth Ambassadors? Narito na ang mga kabataang Bicolano the best. Ba kayong makilala ang susunod? Handa na ba kayong makilala ang mga susunod na batch ng 4-piece Youth Ambassadors? Narito na ang kabataang Bicolano na the best. Alright, palakpakan muli natin ang ating 10 outstanding Bicolano Youth 2024. Before anything else, we would like to acknowledge the presence of Honorable Rubilin Yuste de Dios, the Mayor of Milaor, Camarines Sur. Good afternoon, ma'am. And to present the award, we would like to request the presence of our Assistant Regional Director for Administration, Raul A. Enojas, our ARPC, Ma'am Ellen, together with any representative from our partner agencies, from Educo Philippines, from Yakult Philippines, Children International Bicol Incorporated, Department of Education, Southeast Asia Institute of Trade and Technology Legazpi, Ako Bicol Party List, Global Peace Foundation Philippines Incorporated, and the Overseas Workers Welfare Administration Region 5. We would also like to request the presence of Ma'am Syla Rose from DepEd, and Sir John Vincent from Educo to please also come up to the stage. And we would also like to request the presence of the Honorable Mayor from the Milaor, Camarines Sur, to also come up to the stage to present the awards to our 10 outstanding Bicolano Youth of 4-piece for the 2024. All right. Tinatawagan na po namin ang aming 10 outstanding Bicolano Youth of 2025 to please pila na po tayo. Together, we are also requesting na kasama po ninyo ang inyong mga parents as you will be mentioned to come up to the stage. Sa muli, ulitin po natin si Ma'am Syla Rose ng DepEd, please come up to the stage, and Sir John Vincent ng Educo to also come up to the stage, and all the representatives po ng ating partner agencies to present the awards sa ating TOEICs. Let's start the awarding of the 10 outstanding Bicolano Youth of 2025. Starting off with Lereo Nicame from Tiwi, Albay. Lereo Nicame is a grade 12 student of Naga National High School with high honor for school year 2024-2025. President of the Supreme Student Learners Government, school year 2025-2026. Member of Pag-asa Youth Association of the Philippines, TIWI. Member of Albay Children's Organization, Nika May B. Lereo. Next, Andaya Jen Ira B. from Paracale, Camarines Norte. Jen Ira E. Andaya is a grade 12 student of Paracale National High School. High honor of school year 2024-2025. Third placer, Mathematics Showcase Device of the Students Category 2024 Math Fair. Second runner-up, Infomercial Making Contest from the 4th BFP Community Relations Week. Jen Ira E. Andaya. For our third awardee of the top 10 outstanding 4-piece Bicolano Youth, Encinas Krista Shane S. from Milaor, Camarines Sur. Christina Shane S. Encinas is a grade 10 student of Camarines Sur National High School
with high honors for school year 2024 to 2025. She is also first runner-up of 2024 Regional Search of 4-Piece Exemplary Children, Public Information Officer of YesO organization. She is also a member of Barangay Tarusanan Milaor, Camarines Sur Youth Organization. Our fourth awardee for the top 10 outstanding 4-piece Bicolano youth is the Yupay Maria and Chile from Napua, Camarines Sur. Maria Nashil Idayupay is a grade 11 student of La Purisima National High School with high honors for school year 2024 to 2025. She is also a first placer for Battle of Wise Technology and Livelihood Education Agriculture and Fishery Arts. She is also a president, English Learners Club of La Purisima National High School, Sergeant of Arms of Immaculate Conception Club, La Purisima, Nabua, Camarines Sur. Together with them is Ma'am Mary Rose Platado, the representative of the La Purisima National High School. Next, the fifth awardee, Madrigal Jaira C. from Nabua, Camarines Sur. Jaira C. Madrigal is a grade 12 student of La Purisima National High School. Highest honors, school year 2024-2025. Outstanding student of the year, rank 1, grade 11 category of La Purisima National High School. President of the Supreme Student Learners Government and the Assistant Secretary of the Barangay La Purisima Nabua Camarines Sur Children's Organization, Jaira C. Madrigal. Next, Milano Faith Sofia M. from San Miguel, Catanduanes. Faith is a first-year college Bachelor of Science in Agriculture from the Catanduanes State University with high honor for school year 2024-2025. Vice President of DepEd Division of Catanduanes Federated Supreme Secondary Learners Government, school year 2024-2025. President of Supreme Secondary Learners Government, school year 2024-2025. And a member of Local Youth Development Council of San Miguel, Catanduanes, Faith Sofia M. Milano. Next is Ernacio Ray Vincent from Barcelona, Sorsogon. Ray Vincent Anciano is a first-year College of Bachelor of Science in Nursing, Bicol University, Pulangi Campus. He also have with high honors for school year 2024 to 2025. Grade 12 representative of Supreme Secondary Learners Government, Barcelona National Comprehensive High School, school year 2024 and to 2025. He is also a fourth placer of 2025 Division Impromptu Speech Competition. Member of Barangay Alegria, Barcelona, Sorsogon Youth Organization. Next is Cha Maribel M. from Donsol, Sorsogon. Maribel M. Cha is a grade 11 student of Donsol National Comprehensive High School with high honor for school year 2024 to 2025. She is also a 2025 DOST Champion of Science Extemporaneous Speaking Contest, first in copy reading and headline writing in the Division School Press Conference, school year 2023 to 2024 and 2024 to 2025. Secretary of Barangay Children's Federation of Barangay Dangkalan, Donsol, Sorsogon. Our ninth awardee is Cha Marinel M. from Donsol, Sorsogon. Marinel M. Cha is a grade 11 student of Donsol National Comprehensive High School with highest honor for school year 2024-2025.
She is also the president of the Municipal Children's Federation of Donsol, Sorsogon, child representative of the Regional Subcommittee for the Welfare of Children and Regional Juvenile Justice Welfare Committee of Region 5, and the representative of the Children of Basic Sectoral Council of the National Anti-Poverty Commission, Region 5, Marinel M. Cha. Our last awardee is Liva Jasmine Faith from Pilar, Sorsogon. Jasmine is a grade 12 student from Salvacion National High School. She garnered with high honor school year 2024-2025, 5th place at the 2024 Magic Show Division Science and Technology Fair Robotics Olympics, and President of the Science Club, President of Salvacion National High School, Pilar, Sorsogon. We would like to call again our 10 outstanding Bicolano youth of 4Ps 2025 to please come up to the stage for the photo opportunity. Kindly bring your plaque with you so that kasama naman po siya sa photo opportunity. Sa muli, palakpakan po natin ang ating 10 Outstanding Bicolano Youth 2025 of the Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Naway magsilbi kayong inspirasyon sa marami pang kabataang may pangarap at gustong gumawa ng sarili nilang marka sa kani-kanilang larangan. Ipinagmamalaki kayong tunay ng Department of Social Welfare and Development Field Office 5. Ladies and gentlemen, isang karangalan din po na ipakilala sa inyo ang 2024 Regional Exemplary Child Winner na ipinamalas ang kanyang galing at kahusayan noong nakaraang taon. Isa siyang patunay na epektibo at magagaling ang 4Ps Bicolano Youth pagdating sa kalinangan ng talino, puso at malasakit sa iba. Ladies and gentlemen, the final walk and message of the 2024 Regional Exemplary Child Winner from Ginobatan, Albay, Mr. Mark Jan Pagdagdagan. Nais ko po sanang magsimula sa pamamagitan ng pagpapasalamat sa lahat ng mga taong naging bahagi ng programang ito. Hindi ko makakalimutan ang inyong walang sawang pagsuporta na nagsilbing gabay ko sa pagharap sa paligsahang ito. Ang koronang ito ay hindi lamang sagisag ng kagandahan at tagumpay, kundi ito ay isang simbolo ng responsibilidad at paglago habang tinataha ko ang daan patungo dito. Marami man ang pagsubok at hamon na kinaharap ko. Bawat hirap ay nagtuturo sa akin upang ako ay mas mahubog. Noong una, hindi ko din masyadong maintindihan ang ibig sabihin ng exemplary child. Sa simula, napakaraming mga katanungan ang nasa isip ko. Mga katanungan na unti-unting nasasagot habang lumilipas ang mga araw. Ito pala ay kumakatawan sa pagpapalago ng iba't ibang kakayahan ng mga kabataan. Layunin din ito na magdulot ng positibong pagbabago sa mga kabataan at isa ako sa mga nabago ng programang ito. Para sa mga kalahok ngayon, nais kong sabihin sa inyo na ngayon pa lang mga panalo na kayo. Hindi man lahat makapag-uwi ng corona, lahat naman ay makakapag-uwi ng magandang karanasan at alaala mula sa patimpalak na ito. Ang mahalaga ay matutunan nating lahat kung paano natin yayakapin at pagyayamanin ng mga bagong kaalaman at aral na natanggap natin mula dito. Sa lahat ng mga naging kalahok, patuloy kayong maging modelo para sa iba pang mga kabataan. Magsilbi sana kayong mabuting huwaran at inspirasyon para sa iba. Ang koronang ito ay hindi lang nagpapahiwatig ng kapangyarihan, kundi sumasagisag ito sa kakayahang makatulong. Sa mapalad na mapapasahan ko ng corona bilang Regional Exemplar Child, binabati kita. Malugod kong ipinapasa sa iyo ang corona, kasabay ng dalangin na naway magsilbi itong gabay at inspirasyon sa mga susunod na landas na iyong tatahakin. Palagi ninyong tatandaan na ang tunay na tagumpay
ay hindi kailanman nasusukat sa kinang ng korona at taas ng pangaral, kundi sa mga hamon na iyong nalagpasan at mga aral na iyong natutunan. Sa muli, ako po si Mark Jan O. Pagdagdagan na mula sa Bayan ng Ginubatan at Probinsya ng Albay, ang Exemplar Child 2024. Maraming salamat, DSWD. Sa muli, palakpakan po natin ang ating 2024 regional winner ng Exemplary Child, Mr. Mark Jan Pagdagdagan. Ngayon naman, we will announce the special awards and winners of the 2025 Regional Exemplary Children. Excited na ba ang lahat na malaman kung sino-sino ang mag-uuwi ng mga awards na ito? Parinig naman ang hiyawan ng ating POOs! We will now award the Exemplary Children 2025. To present the award, may we call on stage Ms. Edna Getuanan, School President of the Southeast Asia Institute of Trade and Technology Incorporated. Ms. Hanilet Moraliano de Langit, the Shield Vocal of the DSWD Field Office 5. Ms. Mary Roseanne P. Bien from the Regional Alternative Child Care Office of Region 5. Mr. Jovel Balute from the 10 Outstanding 4-Piece Bicolano Youth of 2024. Mr. Eliakim Abadines from Educo Philippines. And of course, our Assistant Regional Director for Administration, Raul A. Inojas, together with Ma'am Ellen and the Mayor, of course, of Milaor, Camarines Sur. We would also like to request the presence of the representatives of our partner agencies from Educo Philippines, Yakult Philippines, Children International Bicol, Department of Education, Southeast Asia Institute of Trade and Technology Legazpi, Ako Bicol Party List, Global Peace Foundation Philippines, and the Overseas Workers Welfare Administration, Region 5. Narito po ang criteria for judging po for the Exemplary Children 2025. Closed-door interview and screening, 30%. Words for the icons, 20%. Talent competition, 15%. Question and answer portion, 35% with a total score of 100%. And to give us the official result, validated and computed by the Secretariat Committee of the Pantuid Pamilyang Pilipino Program, is Sir Francis Martiliano. Our first special award is the Best in Production Number. The winner will receive a sash from DSWD FO5. Our Best in Production Number goes to... Sino sa tingin nyo? Our Best in Production Number goes to POO Albay Valine Ashley Sestina. The next award is the Best in Talent. He or she will receive 2,000 pesos and a sash from DSWD FO5. Our Best in Talent goes to... Best in Talent goes to POO Albay Valine Ashley Sestina. Our next award is the most photogenic. Our most photogenic goes to POO Camarines Sur.
Mary France Boral. Congratulations to our special awardees. These recognitions highlight the many dimensions of excellence in our children. Now, the moment we've all been waiting for. The announcement of the 2025 Regional Exemplary Winners. Let's start with the second runner-up. Our second runner-up goes to POO Camarines Sur, Mary France Boral. Congratulations to our second runner-up, POO Camarines Sur. He or she will receive 5,000 pesos and a plaque from DSWD FO5. Once again, she will receive 5,000 pesos and a plaque from DSWD FO5. Let's now proceed to the first runner-up. The first runner-up will receive 8,000 pesos and a plaque from DSWD FO5. Our first runner-up is POO Albay, Balin Ashley Sestina. Once again, congratulations to our first runner-up, POO Albay. Once again, she will receive an 8,000 pesos and a plaque from DSWD FO5. Congratulations to our first runner-up. And now, ladies and gentlemen, we are now down to our Regional Exemplary Child 2025 winner. Who do you think is the winner? He or she will receive 10,000 pesos and a plaque from DSWD Field Office 5. Likewise, the winner of the Regional Exemplary Child 2025 will also receive a brand new laptop from Southeast Asia Institute of Trade and Technology, Legazpi. Handa na ba tayong lahat? Our Regional Exemplary Child 2025 winner is POO. The winner, the 2025 Regional Exemplary Child goes to POO Catanduanes. Clarence Jarrett France. The other exemplary children will also be receiving 2,000 pesos as consolation prizes, and all the 2025 exemplary children will receive gifts from Global Peace Foundation, Educo Philippines, Ako Bicol Party List, Children International Bicol Incorporated, and Yakult Philippines. Likewise, all of our participants from the 10 outstanding Bicolano youth, the exemplary children, the Huwarang Pantawid Pamilya, and the 4-piece exemplary will receive cash from Southeast Asia Institute of Trade and Technology, Legazpi. We would like to request the municipal link
of the POO Catanduanes and the parents as well of our 2025 regional winner to please come up to the stage. We would also like to request all the provincial officers from the Catanduanes to come up on the stage for the photo opportunity together with the grand winner. And there you have it, ladies and gentlemen, the winners of our Regional Exemplary Child 2025. Let's give them a big round of applause. Grabe, Sir Kevs, what an afternoon. Puno ng inspirasyon, talento at tagumpay ang ating nasaksihan. Tama ka dyan, Ma'am Dan. Thank you very much once again to our regional winners and all our partner agencies. And of course, our DSWD personnel and all of the Secretariat Committee. Kanina lang, Ma'am Dan, nag-aani tayo ng mga kwento. Ngayon, punong-puno na rin ang ating puso ng pag-asa at inspirasyon mula sa ating mga pamilyang Huwaran at kabataang 4Ps. At para bigyan po tayo ng pangwakas na mensahe, narito po ang ating Division Chief ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, si Ma'am Priscilla C. Saladanga, which will be represented by Ma'am Ellen M. Alcantara, our ARPC. Good afternoon sa lahat, no? Dito na lang ako, di ako makikita, maliit eh. So, on behalf of our Division Chief, Ma'am Priscilla Saladaga, gusto po naming pasalamatan, unang-una po, no, the committee, no, the SDAS and the regional, yung committee, and the family, the Huwarang Pamilya, no po, palakpakan natin. Congratulations sa ating pong exemplary children, sa lahat ng ating exemplary child, and the 4Ps, the RS Toby, the outstanding youth po, no? Ang ipinarangalan din po, and ang ating sa lahat ng Provincial Operations Office, sa ating very generous, palakpakan naman po natin yung partners natin ngayon, no? Umuulan po ng sponsors din, and that is also the fruit po ng coordination din ng the SDAS team. So kung makita po natin before we close this momentous event, hindi lang po grants ang program. What is more important is the outcome. And yung outcome na yon, yun na po yung nakikita natin sa ngayon. The model family, the exemplary child, the outstanding youth, and yung ating gawad parangal, ang ating mga outstanding graduates. And with this po, thank you very much sa lahat po ng sumuporta, nag-entry, no po, nag-participate, the LCE na present, our mayors na present, the MSWDOs na present here, and sa lahat po ng partners. So with this po, we are formally closing the event, and maraming salamat sa ating lahat para sa patuloy na pag-unlad ng bawat pamilyang Pilipino. Thank you very much po. Once again, palakpakan po natin si Miss Ellen Alcantara, ARPC ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. At dito po nagtatapos ang ating programa ngayong hapon. Maraming salamat po sa lahat ng dumalo sa pagtitipon na ito. Siyempre, hindi natin makakalimutan ang ating mga panauhin,
partners, stakeholders, at winners ng Pag-ani 2025. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Higit sa lahat, isang masigabong palakpakan din po para sa ating mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Kayo po ang tunay na bituin ng Pag-ani 2025. Ako po si Mark Evan L. Abilita mula sa Social Marketing Unit. At ako naman po si Daniel Jane Belien mula sa Tara Basa Tutoring Program. Congratulations to all our winners and see you next year. Diyos mabalos po! It's a celebration.